Okay, bago po tayo magpasimula sa panibago nating paksa, imbitahan ko kayo sa isang panalangin. Tayo po'y manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat, Amang Banal, sa hapon pong ito. Salamat sa inyong pangangasiwa, salamat sa inyong karunungan na aming natutunan. Amang Banal, salamat sa inyong banal na Espiritu na patuloy na gumagabay sa aming buhay. At nais naming ibabalik sa inyo ang papuri. Panalangin at hangad namin, Ama, na inyong pangasiwaan ang lahat naming mga viewers, saan man sila naroon. At hinihiling namin muli ang inyong pangangasiwa sa mga oras pong ito. Pagpapalain ninyo ang lahat na manunood. Umaasa kami na marami silang matutunan. Higit sa lahat, malaman nila, Panginoon, ang galaw ng kaaway upang sila po'y mamumuhay na hiwalay sa kasalanan at hindi madadaya. Salamat, Ama, sa pagdinig mo sa aming dalangin. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Magandang hapon po sa lahat at aking binabati ang lahat nating mga viewers. Ako po ay nagpapasalamat sa ating mga taga-subaybay, masungid na nanonood sa ating video. At minsan mabagal lang akong gumagawa ng mga video sapagkat pinag-isipan ko ng maayos bago ko ito ginawa. Pero umaasa ako na sa panibago nating paksa ngayon, ito yung ating pamagat. Ang labanan na nagpasimula sa langit, madaling maintindihan sa blueprint ng santuario. At umaasa ako na sa ating pag-aaral ngayon sa pamamagitan ng blueprint ng santuary, inyong maintindihan ang buong labanan mula sa langit na nadaya ang ikatatlong bahagi ng mga anghel hanggang sa lupa at the same strategy ang ginagamit ni Satanas. Kaya nagpapasalamat ako sa pangunguna ng Panginoon na ginagamit din niya ang ating mga manggagawa na nakikita ko ito at maintindihan para maibibigay ko rin sa inyo. No, sa ating pagpasimula, ating binabati ang lahat nating mga viewers ngayon at umaasa ako saan man kayo naroroon sa buong mundo. Makabahagi kami sa inyong paglilingkod sa Panginoon, makikilala ninyo ang katotohanan at mahanda ninyo, isa lang ang aming layunin sa The Gospel of Jesus Christ Ministry, mahanda ninyo ang inyong buhay sa pagsalubong sa Panginoon. Kami dito naghahanda, ganun din ang aming mithiin, kasama namin kayo maghahanda sapagkat ang Panginoon hindi na magtatagal. Okay, dadako na tayo. Sa ating pag-aaral ngayon, may mga iilang mga prinsipyo. Una sa lahat, ipapaliwanag po namin dito yung blueprint ng santuary. Ako po ay nagpapasalamat na natutunan ko lang din po ito sa isang pastor na aking napapanood sa YouTube, si Pastor Ivor Meyer. Sa kanyang topic, mayroon po siyang tatlong topic at pinamagatan ito niya na The Blueprint and the Great Controversy. So ginawa ko po itong Tagalog para madaling maintindihan, ididikit ko ito sa mga Pilipino viewers sapagkat kapag kayo'y manunood nito na paksa, para kayong nanunood ng pelikula hanggang matapos at inyong maintindihan ang labanan. No? Kung gusto ninyong panoorin ang English version nito, pahanapin ninyo yung blueprint na maintindihan ninyo. At atin ito Tagalog. Una, may mga prinsipyo tayo dito na dapat nating maintindihan. At itong mga prinsipyo na ito, galing kay Apostol Pablo. Dalawang prinsipyo ang ating pag-aralan mula kay Apostol Pablo sapagkat siya ang apostolis ng mga Gentiles. Pero sa isa sa mga prinsipyo dito na kanyang tinuturo ay ang Hebreo 4:9-11. Ito yung sabi ni Apostol Pablo. Sabi niya dito, "There remaineth therefore a rest to God's people." May natitira pa daw isang kapahingahan sa bayan ng Diyos. Mayroong kapahingahan na nakalaan sa bayan ng Diyos. May natitira pang isang kapahingahan nakalaan para sa bayan ng Diyos. Sabi niya dito, "Let us labor therefore to enter into that rest." Sabi niya dito, pagsikapan natin na makapasok tayo sa kapahingahang iyon. No? Lest any man fall after the same example of unbelief. Ano ba ang, bakit kapag hindi natin pagsikapan, mayroon ng tinatawagan ang Panginoon noon, no? Sa kapanahunan ng Israel, pero hindi sila nakapasok sa kapahingahan ng Panginoon sa isang kadahilanan, unbelief. At sino po ito? Yang
Ang unang tinawagan ng Panginoon na magiging kanyang iglesia ay ang lipi ni Abraham. Ang mga lahi ni Abraham na naalipin sa lupain ng Ehipto. At nang sila'y naalipin sa lupain ng Ehipto, gusto ng Panginoon na sila'y magiging malaya. Papalayain sila ng Panginoon mula saan? Ito yung kalagayan ng mga Israel. Pero iilan sa kanila hindi nakakarating sa kanyang kapahingahang pangako. No? Ang prinsipyo na tinuturo ni Apostol Pablo ay ang kapahingahan na Kanaan. Sa ating kapanahunan ngayon, hindi na po Kanaan. Ang pangakong kapahingahan sa ating kapanahunan ngayon na border ng Israel ay ang kapahingahan sa langit. Kaya nga, pag-aralan natin itong dalawang prinsipyo sapagkat tayo po'y kapwa parihong Israelita. Ang mga Israelita noon physical, tayo ngayon spiritual. At kung ang Israelita noon, pinalaya sila sa pagkaalipin, mayroong lupang pangako na Kanaan, ang atin namang lupang pangako ngayon ang langit. Ano bang mga pangako ng Panginoon? Saan ba tayo palalayain? Ito yung mayroong anim na kalayaan na inaalok ng Panginoon. Kapahingahan mula sa mga kaaway. At ito yung naranasan ng Israel sa ating kapanahunan din ngayon. Ganun din. Kapahingahan mula sa slavery and bondage. Mula sa pagkaalipin, no? No, kaya nga mapapansin ninyo at pagkabihag. Kalayaan mula sa paghihirap at mga sakit. Pain and sorrows. At ito yung naranasan natin ngayon. Marami tayong karamdaman ngayon at sa ating kapanahunan ngayon. Buong mundo apektado sa virus na pandemic. 'Di ba napapansin ninyo mayroong karamdaman na naranasan ngayon. Kalayaan mula sa curse of sin and death. Ito yung inaalok ng Panginoon. Mayroong lugar nga kung saan magiging malaya. Ito yung kanyang kapahingahan, no? Kapahingahan mula sa mga from the trials and tribulation, from worries and curse of this world. Ito yung kalayaan na inaalok ng Panginoon. Nang nakikita ng ang kanyang bayan na naalipin sa Ehipto, wala silang kalayaan, pinalaya sila ng Panginoon. Pero iilan sa kanila hindi nakarating dahil sa kawalan ng pananampalataya. Ito ang prinsipyo na sinulat ni Apostol Pablo. Kapag pag-aralan natin sa original yung kapahingahan na yon. Kapag pag-aralan natin sa original ang salitang sa salitang Greek tinatawag po yun na sabbatismos. Ano po ang ibig sabihin ng sabbatismos, Brother John? Sabi ni Apostol Pablo, mayroon pang natitirang kapahingahan sa bayan ng Diyos. At ang kapahingahan sa original, tinatawag po yun na sabbatismos. Ano po ang ibig sabihin ng sabbatismos? Yan po ay rest, kapahingahan. Just as simple as that. Kapahingahan. No? At ano po itong kapahingahan na tinatawag na sabbatismos? Ang sabat, just a slice of sabbatismos. Kaya nga, ang salitang sabat, doon yun kinuha sa sabbatismos. At ang salitang sabat, kapahingahan mula sa ating pagtatrabaho araw-araw. Pero itong kapahingahan ng sabbatismos, ito po ang makalangit na kapahingahan. Na kung saan ating nababasa kanina na wala ng sumpa, wala ng kamatayan, wala ng paghihirap, no? Lahat na ating binabanggit kanina, wala na. At itong kapahingahan na ito po ang tinuturo ni Apostol Pablo na mayroon pang natitirang kapahingahan na ukol sa bayan ng Diyos. Kaya nga ating pag-aralan ngayon, paano tayo matitiyak, paano ba magiging tiyak ang ating pagiging bayan ng Diyos. No? Kaya nga, napakahalaga po yun. Ang sabbatismos, no? The repose of Christianity as a type of heaven. The state of heaven before sin. Ang salitang sabbatismos, ang paglalarawan nito, ito po'y kapahingahan, no? Kapag mayroong state of sabbatismos, ito po yung lugar na kung saan hindi natin makikita ang kahirapan, ang kasalanan, ang pagkakasakit, ang sumpa.
Anong ibig kong sabihin? Ito yung kapahingahan na naglalarawan sa langit. Kaya itong sa batismos, ito po'y kapahingahan na naglalarawan hindi sa sanlibutan ito, kundi sa langit. At ang salitang sabat, dito po nanggagaling. Pero ang sabat, just a slice of sabatismos. No? Mamaya ipapaliwanag ko yon bago matatapos. Ngayon, ating pang pag-aralan, bakit ito tinatawag na sabatismos? No? Itong 4:9, no? Bakit ba ito tinatawag na sabatismos, Brother John, sa original na Greek? Mayroon pong tatlong definition na aking binibigay. Because heaven is our sabatismos. No? Unang kadahilanan sapagkat ang langit ay ating kapahingahan. Kaya nga nang pinapaliwanag ni Apostol Pablo, may natitira pang kapahingahan sa bayan ng Diyos, ang tinutukoy ni Apostol Pablo, ang langit na kapahingahan. Pangalawa, sabatismos is the word that define rest. Ang sabatismos, ito po yung salita na nagpapaliwanag kung ano ang kapahingahan. At kung kapag ating ilalarawan o ating kukunin sa Biblia ang paliwanag ng kapahingahan, ito po yung walang sumpa sa kasalanan. Walang ano, dito po lahat na mumuhay, sumusunod sa utos ng Diyos at sila po'y ano, walang paghihirap at sila po'y mayroong harmonya. No, mapapansin ninyo, ikatatlo, ang pangalan, no, the name of heaven is sabatismos. Kung ating pag-aralan, isa sa pangalan ng langit ay tinatawag po yon ng sabatismos. One of the name of heaven is called sabatismos. A land of rest, peace. There is no war. Everything is in harmony to the will of God. So atin ang naintindihan ang sabatismos. No? No? Atin ang, ano, ito yung isang bagay na pinapaliwanag ni Apostol Pablo patungkol sa kapahingahan na ating napag-aralan na sabatismos. Ito yung unang prinsipyo. No? Mamaya atin itong gagamiting prinsipyo, paano nagpasimula ang labanan sa langit, paano sinisira niya ang sabatismos doon, paano nasisira ng kaaway. But before to that, ating pag-aralan ang ikalawang prinsipyo bago tayo ano, dadako sa iba pang mga prinsipyo. Ikalawang prinsipyo na ating pag-aralan ay patungkol sa sanctuary. Kasi ang ating pag-aaral ngayon may kinalaman sa blueprint ng santuaryo. Kasi kapag maintindihan natin ang blueprint ng santuaryo sa langit, ating maintindihan ang labanan, ating maintindihan ang galaw ng kaaway, ating maintindihan kung paano si Satanas nandaraya, ating maintindihan paano niya sinisira ang sabatismo sa langit na ano na, na ang kapayapaan na tigil sa labanan. No, ating ikalawang prinsipyo na ating pag-aralan ay nakasulat sa Hebreo chapter 8 verse 1 at saka 5. Ito yung sabi ni Apostol Pablo. Sabi niya dito, "Now of the things which we have spoken, this is the sum. We have such an high priest who is sit at the right hand of the throne of the majesty in heaven, a minister of the sanctuary and the true tabernacles which the Lord pits and not man. Serve unto the example and shadow of heavenly things." No? At subukan kong tatagalogin, ito yung sabi ni Apostol Pablo, "Now of the things which we have spoken," sa lahat ng mga bagay na aming binabanggit, ito yung sabi ni Apostol Pablo, "Mayroon tayong isang mataas na pare, no, na naglilingkod, no, na nakaupo sa kanan sa trono ng kataas-taasan sa langit, isang ministro sa santuaryo o sa isang totoong tabernakulo na ginawa ng Diyos, hindi sa tao. At naglilingkod sa ano, naglilingkod doon bilang halimbawa o anino ng mga bagay sa langit." No? Ngayon ating ano, sabi niya dito sa 17:13, si Jesus Christ, sabi niya dito, "Sa lahat na aking binabanggit sa iyo, ito yung ano, nais kong ano, ito yung sum up. Ito yung kabuuan.
mayroon tayong isang mataas na pari na naglilingkod sa totoong santuwaryo. Saang santuwaryo naglilingkod ang ating Panginoon? Sa langit. At siya po'y nakaupo sa kanan ng Diyos sa trono ng kataas-taasan, isang ministro sa santuwaryo, no? Sa totoong tabernakulo na ginawa, ano, na ang Diyos ang nagtayo at hindi tao. At nagsiserve ito as an example, a shadow of heavenly things. Ating pag-aralan ang santuario para atin itong maintindihan. Kasi dito natin makikita ang blueprint sa santuario. No? Sa pag-ating babasahin yung Psalm 77:13, ito yung nakasulat, "Thy way, O God, is in the sanctuary." No? Kapag ating pag-aralan ang kadyusan, ating pag-aralan ang kaluwalhatian, ang misteryo sa kadyusan, maintindihan natin ang misteryo kapag malaman natin ang santuwaryo. Kaya nga ito po yung ikadalawang principles na ating pag-aralan. Kapag matutunan natin ang santuwaryo, matutunan natin ang ano? Ang gospel. Dito, kapag maintindihan natin ang santuwaryo, naglalarawan po ito ng gospel. Kaya nga nang ang mga Israelita pinalaya ng Panginoon, anong sabi ng Panginoon kay Moses sa Exodo 25:8 at saka 9, sabi ng Panginoon kay Moses, "And let them make me a sanctuary that I may dwell among them." Sa anong sabi ng Panginoon? Igawa nila ako ng isang santuario upang ako'y mananahan sa kalagitnaan nila. Ito yung instruction ng Panginoon kay Moses. Ano bang itong santuwaryo? At kung inyo akong tanungin kung ano ang santuwaryo, mga nanonood ngayon, ang santuwaryo po, itinatawag ko po ito na kindergarten school of salvation. Kung gusto ninyong maintindihan ang kaligtasan, kung gusto ninyong maintindihan ang ano, controversy sa langit, kung gusto ninyong maintindihan ang ano, pagliligtas ng Diyos, at kung ano ang kadyusan, gaano siya kadakila, kailangan maintindihan natin ang santuwaryo. At maya-maya atin niyang maintindihan. Ano ang bili ng Panginoon kay Moses nung sila'y pinalaya mula sa Ehipto papuntang Kanaan? Saka wala pa sa kalagitnaan, dinala sila sa bundok ng Sinai. At pagkatapos ibinigay ang Ten Commandments, sabi ng Panginoon, "Let them, no, and let them make me a sanctuary that I may dwell among them." Kapag saan naroroon ang santuwaryo ng Panginoon, mananahan siya sa kanyang santuwaryo. Sabi niya dito sa 29, "Itong santuwaryo na itatayo sa kapanahunan ni Moses, according to all that I show thee, after the pattern of the tabernacle." Itong santuwaryo na tinayo sa ilang, may bilin ang Panginoon kay Moses, "According to all that I show thee." No. Kung ano ang gagawin nilang santuwaryo kahalintulad sa pinakita ng Panginoon kay Moses, after the pattern of the tabernacle. Kung ano yung tabernakulo sa langit, yan din ang tabernakulo na gagawin ni Moses. No? "And the pattern of all the instrument thereof, even so shall make it." No? Kung ano yung mga instrument na naroon, gagawin din ninyo kung ano ang mga instrument, even so shall make it. Gagawin mo, gagawin ninyo. At kung ating pag-aralan ang santuario, mga kaibigan, ito po mayroong dalawa pong katawagan dito. Ang santuario, ang ibig sabihin ng santuario, kapag magtayo ng earthly sanctuary, gagawin po ito na magiging tahanan ng Diyos. Sanctuary is God dwelling place. No? Kapag magtayo, kapag nang nagtayo sila si Moses ng santuario sa lupa, ang ibig sabihin ng santuario is God dwelling place. Kaya nga sabi niya ng Panginoon, let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Sapagkat ang gagawin ni Moses na santuario,
magiging tahanan po ito ng Panginoon sa lupa. Bakit? Gusto ng Panginoon ituro sa kanila ang school of salvation. Gusto ng Panginoon maintindihan nila ang malinaw na paliwanag sa kaligtasan. Kaya nga, yun po yung dahilan. Kasi itong mga taong pinalaya niya na alipin, no, band-aids sa Ehipto. At ang pagkalaya sa kanila mula sa pagkaalipin, larawan po ito ng kaligtasan. Kaya nga sabi ng Panginoon na binibigay niya yung Ten Commandments, ako ang Panginoon na nagpalabas sa inyo sa bahay sa pagkaalipin. At ang larawan ng santuary, ang larawan niyan, kaligtasan po yan. Na kapag tayo palalayain mula sa pagkaalipin, ang ibig sabihin, dadalhin ka sa kaligtasan. Pero madali nilang maintindihan kung ano ang kaligtasan kapag ilalagay ng Panginoon ang santuario sa kanilang kaligitnaan. Kasi bawat instrument, nagtuturo po ito sa santuario sa langit, sa totoong tabernakulo kung saan ang ating Panginoong Hesus naglilingkod. At hanggang sa kapanahunan ngayon si Jesus Christ naglilingkod. Ikalawa, the Old Testament sanctuary was a symbol, a type of the sanctuary in heaven. Ito yung dapat nating matutunan, na ang lumang santuario sa ilang, nagsimbolo po ito, type po ito sa santuario sa langit. Kaya nga kung paano naglilingkod sila sa santuario sa lupa, mayroong santuario sa langit at ang ating tagapagligtas naglilingkod doon. Kaya nga marami po tayong matutunan kapag ating pag-aralan ang santuario. Ito yung ikalawa nating principles, no? Na ano? Kaya nga itong santuario, binabanggit ko kanina, ang santuario na ating pag-aralan ngayon, ito po'y blueprint sa gospel. No? Kaya sabi nito, the tent was a blueprint of the gospel. Isa ating pag-aralan ang santuario ng Panginoon, isa-isa. Una, ito yung ano, nakikita ninyo yung gate, no? Gate. Sa gate ang gate ng santuario nasa silangan. No? Ang silangan dito sa amin, dito yung silangan. At kapag papasok sila sa santuario, mayroon pong dalawang articles doon. Dahil mayroong dalawang instrument. Ang unang instrument na nandoon ay ang altar of sacrifice. Dalawa. No? Ito po yung santuario. Tandaan niyo, ang santuario ito po'y kindergarten school of salvation. Dito po blueprint of the gospel po ito, ating pag-aralan ang santuario. No? Pagpasok nila sa gate, ang kanilang unang makikita ay altar of sacrifice. Kapag magkakasala ang Israel, dito po nila dadalhin ang kanilang handog sa kapatawaran ng kasalanan. Ikalawang article ay ikalawang ano, bagay na naroroon sa labas ng court. Court ang una. Pagkatapos sa dalawang compartment, ang holy place at saka most holy place. Sa court, nandoon din po ang lever. Ano po itong lever? Hugasan ng kamay at paa bago papasok ang pare na maglilingkod sa banal na dako. So, maghahandog siya muna. Pagkatapos niya maghandog sa kasalanan, hugasan niya ang kanyang kamay at paa. Then, pagkatapos, bago siya makapasok sa banal na dako. Dalawang bagay na nang doon sa court. Una, altar of sacrifice, no? Altar o burnt offering. Pangalawa ay lever, hugasan ng kamay at ng paa bago maglilingkod ang isang pare sa banal na dako. Pangatlo, doon tayo sa ano, banal na dako. Sa banal na dako, mayroon pong tatlong mga instrumento or articles na nangdodoon. Ang una, candlestick. Ating makikita sa southern part ang seven candlestick. No. At dito naman, kasunod sa seven candlestick, sa north side, atin namang makikita ang table of showbread. Araw-araw pinapalitan ng tinapay, ano yun, 12. Mayroon simbolo po yan. No? Ang seven candlestick, ano din, sa southern side at sa western side, sa banal na dako, doon naroroon ang tinatawag na altar of incense. No?
Tatlo po yan. At sa kabanal, kapag katapos doon, yun yung banal na dako. Tatlong bagay ang ating makikita. Sa labas, sa court, dalawa. Sa banal na dako, tatlo. Sa kabanal-banalang dako, ano po ang ating makikita? Makikita po natin sa kabanal-banalang dako, no? Dito sa Holy Place, ang paglilingkod nila dito araw-araw para sa mga makasalanan. Pero sa kabanal-banalang dako, maglilingkod ang pinakamataas na pari isang bisis sa isang taon. Ikapitong buwan, ikasampung araw, dito po maglilingkod at tinatawag po yun na Day of Atonement. Itong paglilingkod sa pinakamataas na pari ay tinatawag po yun na Sabat. No? Sabat ng mga Hudyo. Ngayon ating titingnan ang kabanal-banalang dako, anong article ba ang nanuroon? Anong instrument ang nanuroon? Ark of Mercy Seat. Nang doon po ating makikita ang mga bagay sa ano, mayroon pong mercy seat kung saan ating makikita ang Shekinah glory, no? Ang liwanag ng Diyos. At sa tagiliran ng liwanag ng Diyos, yung mercy seat, nang doon naglilingkod ang dalawang kerubin, no? Naka-curve sa ginto, sa earthly sanctuary. Pero pag sa santuaryo sa langit, nang doon ang totoong buhay na kerubin, no? At sa kalagitnaan ng dalawang kerubin, doon sa gitna ang ano, mercy seat, upuan ng awa. At sa ilalim sa upuan ng awa, ang kaban ng tipan. Ano po yung kaban ng tipan? Yun po yung box na nakalagay ang Ten Commandments law na binibigay ng Panginoon kay Moses. No, yun yun sa earthly sanctuary. Sa langit, ang Ten Commandments ng Panginoon, ito po yung pundasyon ng kanyang trono sa langit. Mamaya, ating maintindihan ang ano, sampung utos ng Diyos. Kasi tandaan ninyo, ang santuaryo sa lupa, kopya ito sa santuaryo sa langit. Magkakatulad kung paano ang santuaryo na ginawa ni Moses, kinopya yon ni Moses sa santuaryo ni sa langit na totoong santuaryo na hindi ginawa ng tao kundi Diyos ang gumawa. At kung ating pag-aralan, no, no, in the sanctuary in heaven, there is called mercy seat. No, atin na yung ano, gusto ko lang ulitin. Tandaan natin, sa santuaryo sa langit mayroon pong tinatawag na mercy seat. Mayroong upuan ng awa. Sino po ang nakaupo doon? Ang kataas-taasang Diyos. At si Jesus Christ nakaupo sa kanan ng Diyos sa mercy seat where the presence of God dwell, no? Dito sa mercy seats, ang presensya ng Panginoon nananahan. Atin itong pinag-aralan para maintindihan ninyo ang larawan sa langit. Yung lugar ng sabatismos. It naglilingkod ang ating Diyos sa totoong santuaryo at totoong tabernakulo. Nakaupo siya sa upuan ng awa at itong mercy seat where the presence of God dwells, it's a symbol of God's throne or God's authority, His government in heaven. So kung ating titingnan ang earthly sanctuary, kung ano ang nakalagay ang mercy seat na nang doon ang dalawang kerubin sa tagiliran ng mercy seat at sa ilalim ng mercy seat nang doon ang kaban ng tipan. Ano pong ibig sabihin ng kaban ng tipan? Ito po yung kanyang pamamahala, no? Kung saan nakaupo ang Diyos, ito po yung nagiging kanyang tahanan. Where the presence of God's dwell is a symbol of God's throne. Ito po yung simbolo sa trono ng Diyos na ating makikita sa langit. Kapag ating titingnan ang santuaryo, makikita natin ang trono ng Diyos sa langit. At itong trono ng Diyos, dito po ang kanyang otoridad. God's throne, God's authority. God's throne or God's authority, His government in heaven. Sana ating naintindihan, no? At kung ating titingnan ang langit, habang nandoon ang kanyang tabernakulo, naglilingkod siya doon. Ito po itinataw, ano po, heaven is an atmosphere of love. Nung hindi pa nagkakasala, kaya gusto kong maintindihan ninyo yung word na sabatismos. Ano bang ibig sabihin ng sabatismos?
a place of rest. No? Kung saan naroroon ang trono ng Diyos, lugar po ito ng kapahingahan. Bakit sinasabi po ito na sa batismos, lugar ng kapahingahan? Dahil wala pong pag-aaway doon. Oh, walang labanan, walang inggitan, walang kasalanan, sapagkat ang buong lugar is a place of sabbatismos. Ang buong langit, lugar ng kapahingahan. No? Walang kasalanan. Kaya nga, kung ating titingnan ang langit, in the context of the sanctuary, ito po yung larawan ng langit kapag pag-aralan natin ang langit. At ating pag-aralan ang langit ngayon, before sin. Heaven is an atmosphere of love. No? Paano ko titingnan? Ating titingnan ang santuaryo. Paano ko ipapaliwanag? Kaya nga, ang santuaryo, kapag ating pag-aralan, ito po ay blueprint ng gospel. Kasi ang ating pag-aralan ngayon, pag-aralan po natin ang langit bago pumasok ang kasalanan. At kung ating titingnan ang langit in the context of the sanctuary, ito po yun, no? Heaven's atmosphere of love. Mapapansin ninyo, limang article yon. At kung ating pag-aralan ang santuario, dalawa sa baba, no? Dalawa sa court. Ano yung lugar na nasa court? Altar of burnt offering at saka laver. Dalawa po ito, di ba? Nakikita ninyo ang santuario. Doon ang hinahandog ang mga tupa at hugasan. Pero napapansin ninyo sa banal na dako, tatlong mga articles na nandoon. Yung table of showbread, altar of incense, at saka 7 candlestick. At sa sunod, sa kabanal-banalang dako, ang santuario. Hindi ba ninyo nakikita na kapag ating titingnan ang santuario sa langit, nakaporma na ito ng cross? Diba? Napapansin ninyo ang dalawang article, tapos tatlo sa taas, sa banal na dako, isa sa kabanal-banalang dako, is a form of a cross. Kasi panukala na ng Panginoon na kapag mayroong magkakasala sa kanyang pamamahala, mayroon ng nakalaang kaligtasan. No? Kaya nga, bago pa magkakasala si Lucifer, mayroon ng mercy seat. Mamaya ating maintindihan yan. Kaya nga, ang langit, kung ating pag-aralan sa context ng santuario, ito po'y atmosphere of love. No? Atmosphere of self-sacrificing because of the altar of burnt offering. No? Ang pangalawa, yung hugasan, nagsimbolo po yun ng purity. Na mayroon pong nilalarawan ang hugasan sa santuario sa langit is a symbol of purity. Kaya nga, mayroon pong article. Lahat ng mga bagay sa santuario sa lupa, kopya po yun sa langit. Yung hugasan, bago pumasok ang kasalanan, mayroon pong atmosphere of purity. Kalinisan, ha? Pangatlo, yung table of showbread, ang sinisimbolohan, may simbolo po yun. Nang hindi pa pumasok ang kasalanan, sustained by the word of God, sustained by His word. Ang buong kalangitan ay masagana sila sa salita ng Panginoon. Natuturuan sila, napapakinggan nila, hindi nagkukulang ang Panginoon ng mga mabubuting aral, kaya nga ang buong lugar ng langit at peace, at rest. Kasi, sustained by the word of God. Pangatlo na article, ang ikalawang article sa banal na dako, yung altar of incense. Ano ba ang kahulugan noon? Open communion. Open communication. Pwede sila, lahat ng mga anghel makalapit sa Diyos. Open communion, no secret. Kaya nga, ang mga anghel sa langit, walang nagiging sekreto na private sa bahagi sa kanilang buhay. Open lahat. At all in harmony. Ikatatlo, yung altar of incense, nagsimbolo po yun, the atmosphere of light. Ganun po ang larawan ng langit. No? At kung ating titingnan
ang kabanal-banalang dako, ano po ang sinisimbolohan noon? Law to safeguard peace. Sa kabanal-banalang dako kung saan naglilingkod ang ating Diyos sa santuario sa langit, mayroon doong batas ng Diyos. Ano po yung batas ng Diyos doon sa kabanal-banalang dako? 10 commandments. Kaya nga ang 10 commandments na nakalagay sa arka ng tipan, no? Ay kopya po 'yon sa arka na sa trono ng Diyos. Kung saan nakaupo ang Diyos sa mercy seat, sa ilalim ng trono, nang doon po ang pundasyon ng kanyang otoridad, ang kanyang pamamahala, ang 10 commandments. Kaya nga mayroong atmosphere of love, self-sacrificing love, atmosphere of purity, sustained by the word of God, open communion, no secret. Then, atmosphere of light. Then, the law to safeguard peace. Mayroong batas ng Diyos na nag-iingat sa kapayapaan. Alam ninyo ang langit kung bakit walang kasalanan? Dahil naiingatan po ito ng batas ng Diyos. At sa itaas ng batas ng Diyos, nang doon ang tinatawag na mercy seat. Ano pong ibig sabihin nito, Brother John? Bakit tinatawag yun na mercy seat? Because mayroong mercy to redeem in case of sin. Itong ginawa ng Diyos ng mga anghel, itong ginawa niyang mga tao, kung sakali sila magkakasala, hindi po sila mamamatay, mayroong kapatawaran. No? Mamaya atin niyang maintindihan. Pangalawa, kapag ating pag-aralan ang heavenly sabbatismos, yung heavenly race, yung tahanan ng Diyos, it is a picture of love. Kanina ating natutunan an atmosphere of love. Ngayon atin namang titingnan ang santuwaryo sa langit is a picture of love, a picture of who God is. Ating titingnan uli ang santuwaryo. No, nakikita natin ang santuwaryo in a form of a cross. Unang yung altar of incense, nagsimbolo po yun na God as love. No, kaya nga ito yung ang santuwaryo sa langit, nagpakita kung ano ang pag-ibig, kung ano ang Diyos at kung ano ang pag-ibig. Kaya nga ito yung picture of God. Nilalarawan sa santuwaryo kung ano ang larawan ng Diyos. Kaya nga sabi ng Panginoon, "Let them make me a sanctuary that I may dwell among them." Kapag ating titingnan ang santuwaryo, ating maunawaan kung ano ang pamamahala ng Diyos. Ano ang pamamahala ng Diyos? Sa altar o burnt offering, naglalarawan ito na ang Diyos pag-ibig. No? Siya ay pag-ibig. Bakit? Kasi kapag mayroong magkakasala, siya ang magbabayad sa kasalanan. Pangalawa, naglalarawan din ito yung hugasan. Itong tinatawag na liver, naglalarawan po ito, God as pure. Na ang Diyos po ay malinis. Ang buong kaharian ay gusto niya ang kalinisan. No? Gusto niya ang purity, walang kasalanan. Kaya nagsimbol, mayroon pong hugasan. Pangatlo na article doon, yung tinatawag na God as a sustainer. Doon tayo sa banal na dako. Kanina, dito tayo sa court. Dito sa banal na dako, tatlo po yon. Ang stable of showbread, nagsimbolo, God as a sustainer. No? Pinuprovide niya lahat ng pagkain, hindi po sila magugutom doon. At alam ninyo, sa langit, araw-araw sila kumakain, pero hindi po sila nagtatrabaho. Because God, the Heavenly Father, is their sustainer. Ang pagkain nila, hindi kailangan magtatrabaho para ka makakain. Sa langit, in harmony, walang paghihirap. Kaya nga, nilalarawan ni Apostol Pablo na ang langit is a place of sabbatismos, is a place of rest. Na? Dito tayo sa kasunod na ang altar of incense. Kasi purmang cross yan, ha? Titingnan ninyo. Ang altar of incense, naglalarawan ito na ang Diyos ay kaibigan nila. No? Pupunta ka sa isang kaharian na ang hari ay iyong kaibigan. Yun yung kaharian sa langit.
At ito po yung lugar ng Diyos kung saan siya naghahari. No? Ang mga anghel na naglilingkod sa kanya, naglilingkod sa Diyos na itinuturing nilang kaibigan. Nagsimbolo po yun sa altar of incense. Ang buong santuario naglalarawan kung ano ang Diyos. Pinapakita niya kung ano ang kanyang likas. At sana ating nakikita ito sa hapon pong ito. Ang altar of incense, naglalarawan po ito, God as a friend. At ang ikalima na artikulo, yung seven candlestick, naglalarawan po ito na ang Diyos na nananahan sa kalagitnaan ng langit ay Diyos ng liwanag. Kaya nga sabi ni Jesus Christ, ako ang liwanag ng sanlibutan. Alam niyo, nung dumating si Jesus sa lupa, nagiging liwanag ang lupa because of the presence of Jesus Christ. Kasi ang santuario sa langit, pinapakita po ito ng Diyos kung ano ang langit. At ang ika-anim, mayroon pong anim na article sa langit, ha? Sa court, dalawa. Sa banal na dako, tatlo. Sa kabanal-banalang dako, isa. At kung titingnan ninyo itong santuario ng Panginoon, is a form of a cross. At kapag matutunan ninyo itong anim na articles, pag-aralan natin ang buong kasaysayan ng Biblia, maintindihan ninyo ang gospel. Kasi itong santuario ng Panginoon, hindi lang ito naglalarawan sa kaligtasan sa lupa, naglalarawan din ito kung ano ang langit bago pumasok ang kasalanan. At kung ating titingnan ang kabanal-banalang dako, ano ang naroroon? Ang dalawang kerubin na naglilingkod sa kanyang trono. Ang mercy seat sa gitna. At sa ilalim ng mercy seat, ang Ten Commandments ng Panginoon. Naalala ko na sa lahat ng utos na binigay ng Panginoon kay Moses sa lupa, nung ginawa niya ang santuario sa ilang, isang batas lang ang hindi sinulat ni Moses. Ang Ten Commandments of God, bumaba ang Diyos, isinulat sa kanyang daliri. At itong Ten Commandments na binigay niya kay Moses, nilagay niya sa Ark of the Covenant. At itong Ark of the Covenant sa lupa, larawan po ito sa kaharian ng Diyos, sa trono ng Diyos sa langit. At itong Ten Commandments, nag-represent po ito, naglalarawan po ito sa pamamahala ng Diyos na ang Diyos ay matuwid. No? Just God. No? Siya po'y matuwid ng Diyos. Kapag mayroong magkakasala, hahatulan niya ng katuwiran. At mayroong mercy seat. Ano? Sapagkat naglalarawan po diyan na ang Diyos is a merciful God. No? Sunod nating pag-aralan. Kaya napapansin ba ninyo, ang langit sumusunod lahat sa kautusan. Anong nagiging resulta sa langit? Payapa silang lahat. Ang buong langit, tinawag sa Biblia na sabatismos. No? The atmosphere of love. There in sa langit ating makikita ang atmosphere of love. Pangalawa, picture, ang larawan ng pag-ibig ating makikita. Anong sabi ni Apostol Pablo sa Roma 3:6? Ito yung sabi ni Apostol Pablo. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga, siyang katuparan ng kautusan. At ito po yung larawan ng langit. Nang ang Diyos kasama nila, naglilingkod sa kanila, silang ang Diyos, gumagawa siya ng batas ng pag-ibig at silang lahat nag-iibigan. Kasi ang pag-ibig, siyang katuparan ng kautusan. Napapansin ba ninyo yung sampung utos? Bakit niya isinulat sa dalawang tapyas na bato? Kasi mayroong dalawang responsibility. No? Pag-ibig sa Diyos, ang isang tapyas na bato. Ito po'y nakalagay sa kaban ng tipan. Ang ikalawa, pag-ibig sa kapwa. At ito po yung pinapaliwanag ni Apostol Pablo na ang pag-ibig hindi gumagawa ng kasamaan. No? Hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig daw ay katuparan ng kautusan. At ito po yung larawan ng langit before the entrance of sin. Ating pag-usapan ngayon ang Ten Commandments. Ang Ten Commandments ng Panginoon, napakahalagang batas po ito. Sa ating kapanahunan ngayon, marami pong relihiyon na namumuhi
itinakwil ang Ten Commandments, pero hindi po yun pwede. Nang ating napag-aralan ang santuaryo sa lupa, sa mercy seat ng Panginoon, sa ilalim ng upuan ng awa, nandoon po ang pundasyon ng kanyang pamamahala. At itong pundasyon ng kanyang pamamahala, transcript po ito ng kanyang karakter. Kaya nga ating pag-aralan ngayong hapon, ano po yung utos niyang Ten Commandments? Hindi po yun basta-basta mawala. Maraming nag-iisip na wala ng Ten Commandments daw ngayon. Habang panoorin ninyo ang video hanggang matapos, maintindihan po na ninyo na hindi pwedeng mawala ang Ten Commandments. Bakit? Ang Ten Commandments po, transcript po ito ng kanyang karakter. Ating pag-aralan ang mga talata sa Biblia. Siguro babanggitin ko. Sabi niya dito sa unang Juan 4:8, God is love. Naglalarawan, ang Diyos ay pag-ibig. No? Ang Ten Commandments ba ng Panginoon, pag-ibig ba? Yes, saan po natin mababasa? Matthew 22:36-40. Mayroong isang lawyer lumapit sa Panginoon, nagtanong, ano bang dakilang utos sa kautusan? Sabi niya, anong sabi niya dito? Anong nababasa mo sa kautusan? Paano ito sinasabi? Sabi ng nagtanong sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip. Pangalawa, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Anong sabi ni Jesus Christ? Gawin mo at mabuhay ka. Na mapapansin ninyo, ang sampung utos ng Diyos, batas po ito ng pag-ibig. Na mapangalawa, ang Diyos ay mabuti. Mabuti ba ang Diyos? Saan natin mababasa? Psalms 73 verse 1. Now ngayon, ating pag-aralan ang kautusan ng Diyos. Mabuti ba ang kanyang kautusan? Magugulat po kayo. Transcript po, katulad. Kung ano ang likas ng Diyos, ganon po ang likas ng kanyang kautusan. At itong Ten Commandments na sa ilalim ng mercy seat, ito po yung pundasyon ng kanyang pamamahala. No? Kaya nga, ang batas din ay mabuti. Saan natin mababasa? Roma City 12. Ang Diyos ay banal. Saan natin mababasa? Psalms 99:9. Ang Diyos ba banal? Yes. No? Saan ba natin mababasa na ang Diyos ay banal? Roma City 12. Mababasa natin na ang Diyos ay banal. Mababasa din natin na ang Diyos ay matuwid. Zakaria 9:9. At ganun din po ang kanyang kautusan. Roma City 12 uli. Ang Diyos ay banal. No? Atin ding mababasa o just, ang Diyos din, ang kautusan din niya ay matuwid. Atin ding mababasa na ang Diyos ay perfect, sakdal. Saan natin mababasa na ang Diyos ay sakdal? Sa Psalms 18:30, saan natin mababasa na ang kautusan niya sakdal? 19:7, the law of God is perfect. No, atin damang pagtitingnan natin sa John 3:8, ang Diyos ay liwanag. Kaya nga sabi ni Jesus Christ, ako ang ilaw ng sanlibutan. Sapagkat ang Diyos ay liwanag. Saan natin mababasa? Sa aklat ng John 8:12. At atin din pong mababasa sa Old Testament, sa aklat ng Proverbs 6:23, ang kautusan din niya liwanag. No, nakikita ninyo? God is everlasting. Saan natin mababasa? Isaiah 26:4. At atin din pong mababasa, no, na ang kanyang kautusan, wala din pong katapusan. Dalawang talata, no? Isaiah 24:5 at Deuteronomy 4:13. No? At itong kanyang kautusan, daliri niya mismo ang sumulat. At ang Diyos ay hindi nagbabago. Kaya nga si Jesus, the same yesterday, today, and forever. No? Si Jesus, the same yesterday, today, and tomorrow. Ganon din po ang kanyang kautusan, hindi din pwedeng mababago. Saan natin mababasa? Awit 9:89 verse 34 at sa Lucas 16:17. Anong sabi doon sa Lucas? Mas magaan pang mawala ang langit at sa lupa kaysa isang tuldok, isang kudlit ng kautusan. Bakit? Itong kautusan na nasa ilalim ng mercy seat ng santuaryo, hindi po ito pwedeng mawawala. At ito po ang batayan ng katuwiran. Ito po ang pamantayan ng katuwiran. No, mamaya ating napapansin ninyo,
Ating pag-aralan kunti ang sampung utos ng Diyos. Nandito na tayo. Magbibigay ako sa inyo ng ilang talata. Isang mayaman lumapit sa Panginoon. Sabi niya, Guru, alin baga ang... ito yung binabanggit kanina. Alin baga ang dakilang utos sa kautusan? Sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pinakaunang utos. Ang pangalawa katulad, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, nauuwi ang buong kautusan ng propeta. So lahat ng kautusan sa Bible, nauuwi lang sa dalawang utos. Napapansin ninyo ang Ten Commandments, saan nakalagay? Sa dalawang tapyas na bato. Kasi ang Ten Commandments, batas po yun ng pag-ibig, dalawang responsibility. Pag-ibig natin sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. At ito lang yung batas na nang binigay niya kay Moses, siya mismo ang sumulat. No? Hindi niya pinahintulutan na si Moses ang sumulat. Anong sabi ni Apostol Pablo? Ano ang kautusan niya? Kaya nga ang kautusan, ano, katulad siya sa Diyos. Banal, ang utos ay banal, matuwid at mabuti. Ito po yung likas ng Diyos. Kaya gusto kong ipapaliwanag sa inyo, ang kabanal-banalang dako, pundasyon po ito ng kaharian ng Diyos. Sana inyong naintindihan. Si Jesus Christ, paano siya nag-testify, paano niya pinapaliwanag, pinapaunawa ang kautusan ng Diyos? Anong sabi ni Jesus Christ? Mababasa natin sa Juan 12:50. Na't nalalaman ko na ang kanyang utos ay ano? Buhay na walang hanggan. Ano daw yung utos ng Diyos? Kung ating basahin, nalalaman ko na ang kanyang utos. Anong sabi ni Jesus Christ? Buhay na walang hanggan. At hindi lang yan, mayroong lumapit sa Panginoon. Anon, mayroon po siyang tanong. Narito lumapit sa kanya ang isa nagsabi, Guru, anong mabuting bagay na gagawin ko upang magkakaroon ng buhay na walang hanggan? At maaring ito din ang inyong tanong ngayon. No? Anong mabuting bagay na gagawin ninyo upang kayo'y magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Anong sagot ni Jesus Christ sa 17? Sa 17 sabi ni Jesus Christ at sinasabi sa kanya, bakit mo itinanong ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti. Datapwat kung ibig mong pumasok sa buhay, tuparin mo ang mga utos. No? Sabi niya dito, bakit mo itinanong kung anong mabuti? Kung ibig mong pumasok sa buhay, anong sabi ni Jesus Christ? Tuparin mo ang mga utos. Bakit? Kasi ang kanyang utos, buhay na walang hanggan. Siya, dalawang bisis binabanggit ni Jesus. Sa verse 18, sinabi sa kanya, alin? Alin ba ang mga utos na susundin ko? Anong sabi ni Jesus Christ? Huwag kang papatay. Huwag kang mangangalunya. Huwag kang magnakaw. Huwag kang magsaksi ng di katotohanan. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Saan nakasulat ang binabanggit ni Jesus Christ? Doon sa Ten Commandments. Ako'y nangangaral sa Tagaytay, sa kulungan. Mayroon po doong dating daan. Sabi niya, Brother John, bago ka uuwi, maniniwala ako sa sinasabi mong Ten Commandments na iyong tinuturo. Basahin mo sa akin litra por litra na si Jesus Christ nagtuturo sa Ten Commandments, na si Jesus tinuturo niya sa mga tao ang Ten Commandments. Binigay ko ang talatang ito. At alam niya, mayroon po tayong mababasa kapatid, babasahin mo. Isang mayaman lumapit sa kanya. Anong mabuting gagawin ko para magkakaroon ng buhay na walang hanggan? At sabi ni Jesus, bakit itinanong mo sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti. Kung ibig mong pumasok sa buhay, tutuparin mo ang mga utos. Sabi ng binata, alin? Inisa-isa ni Jesus Christ, anong mga batas ang nakasulat? Alam ninyo, bago ako umalis sa kulungan, lumapit siya sa akin sa rihas, kasi nasa labas ako ng rihas. Hinawakan niya ang aking kamay. Sabi niya, handa na po ako, Brother John, magpabaptize. Kasi ngayon ko napatunayan na si Jesus Christ mismo tinuturo niya. Pero ang binatang mayaman, ano pa ang kulang? Tinanong niya ang kulang. Anong sabi ni Jesus Christ? Kung gusto mong magiging sakdal, yung perfection,
ibibigay ni Jesus Christ. Kung gusto mong magiging sakdal, ibibinta mo ang iyong ari-arian, ibigay mo sa mga dukha. Kasi hadlang sa kanyang paglilingkod ang kanyang ari-arian. Kasi sinasabi ng Panginoon, ibigay mo sa mga mahihirap, bumalik ka sa akin, sumunod ka. Kasi ang pagiging sakdal, ang pagsunod natin kay Jesus Christ. Pero ang binatang yama, yung mayaman, umalis. Tinuro ba ni Jesus Christ ang kanyang kautusan? Na magkakamit tayo ng buhay na walang hanggan? Ito po'y tanong ng isang binatang mayaman. So, dumating si Jesus Christ sa lupa. Tinuro ba ni Jesus Christ ang Ten Commandments? Yes. At ito din po ang aking ituturo sa inyo. Anong sabi ni Solomon sa Kawikaan 6:23? Sapagkat ang utos ay tanglaw. Anong ibig sabihin? Namumuhay po tayo sa sanlibutang madilim. Pero ang utos ng Diyos, ito po'y tanglaw sa kalangitan. Atin ang napag-aralan, ginawa din ng binigay niya ang kanyang kautusan sa lupa. Tanglaw po ito. Ang kautusan ay ano? Liwanag. At ang mga saway at turo, ano ito? Daan po ito ng buhay. Kawikaan 6:23. No? Daan ng buhay. Alam ninyo, maraming gustong naghahanap ng kapayapaan. Alam ninyo kung saan ninyo mahahanap ang kapayapaan? Sa kautusan lang ng Diyos. Kung sinunod lang ng buong mundo ang 10 utos ng Diyos, ang buong mundo katulad sa larawan ng langit. Walang pag-abuso sa kapwa, lahat nagmamahalan. Alam ninyo, hindi na natin kailangan ang maraming senador, maraming congressman na pinipili natin every 3 years, maraming mga konsehal, maraming mambabatas. Hindi na natin kailangan yan. Ano ang mga batas na nilang ginawa ngayon? No? Napakaraming batas. Pero kapag susundin lang ang 10 utos, payapa ang buong mundo. Hindi na natin kailangan ang pulis, mga sundalo, hindi na natin kailangan ang mga mambabatas para magbigay ng batas. Bakit? Sa 10 utos pa lang, hindi na natin kailangan ang kulungan, hindi na natin kailangan ang kandado, ang ating pera, hindi na natin kailangan ilagay sa bangko. Bakit? Walang magnanakaw, walang mamamatay tao, walang mga ngalunya. Kaya nga paulit-ulit ko itong sinasabi. Ang 10 utos, ito po'y napakahalagang batas. Batas po ito sa langit, batas po ito ng kapayapaan. Ang langit, isang lugar ng sabatismos. A place of rest. Bakit? Walang kasalanan. Lahat in harmony. At kung ating basahin ang aklat ng mga awit 119-172, awitin ng aking dila ang iyong salita, sapagkat lahat mong utos ay ano? Lahat ng utos ng Diyos ay ano? Katuwiran, lalo na ang Ten Commandments. No? Kaya nga yung sabi ni David, I delight to do thy will, O my God. Yeah, thy law is within my heart. Nang ginawan si David ng panibagong puso ng Diyos, dito niranasan ni David ang pagsunod sa kautusan ng Diyos, naranasan niya ang kagalakan. No? Napakagandang resulta kapag susundin natin ang kautusan ng Diyos. I delight to do thy will. Ang kalooban ng Diyos, ang kanyang kautusan ay malipat sa ating puso. Kaya nga sa huling mga araw, sa mga araw na yaon, ito ang pangako na aking ipinapangako sa bayang Israel. Isusulat ko ang aking utos sa kanilang mga puso at sa kanilang isip. No? At ako'y magiging Diyos nila. Kaya ito po yung sikreto. Susundin natin. Ngayon ating pag-aralan ang ikalawang yugto ng larawan sa langit. Paano ito nasira ng kasalanan? Paano ba nag-umpisa at paano ba bumangon ang kasalanan sa langit? Ito po yung dalawang tanong. Ang unang tanong, paano ito sinira ng kasalanan? Ang unang kasalanan bumangon hindi po sa lupa, kundi doon sa langit. No? Ang langit na lugar ng sabatismos, ang lugar, a place of rest, a place of harmony and peace, nasira po yun. Bumangon ang rebellion. At paano ito bumangon? Atin po itong pag-aralan.
At kung ating babasahin ang chapter, dalawang chapter po ang ating pag-aralan sa Old Testament, ang aklat ng Ezekiel at ang aklat ng Isaiah. Atin pong pag-aralan, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, iyong tinatakan ang kabuuan na puno ng karunungan at sakdal sa kagandahan. Ang kasalanan po bumangon sa langit. Sino ang unang nagkakasala ay isa sa kanyang kirubin na tumatakip. No? Ang pangalan po niya ay si Lucifer. Ang description ng Biblia paano bumangon ang kasalanan, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos sa tinatakan ng ang kabuuan, puno ng karunungan, sakdal sa kagandahan. Ang description ng Biblia tungkol kay Lucifer, siya po'y tinatawag na puno ng karunungan, sakdal sa kagandahan. Si Satanas, si Lucifer po, hindi po totoo na mayroon siyang sungay at mayroon siyang buntot at pangit ang kanyang mukha. Hindi po ganun ang larawan ni Lucifer nung siya'y nandoon sa langit. Ang kanyang larawan, siya tinatawag po siya sa Biblia na puno ng karunungan. Kung mayroong pinakamatalino sa langit, kung lahat ng mga anghel matalino, siya po ang puno sa mga matatalino. Siya po ang nagtuturo sa kanyang kasamahan. Kasi siya po ang puno ng karunungan, sakdal siya sa kagandahan. Pagtitingnan mo si Lucifer, kapag ano, mamangha ka sa kanyang kagandahan. Ang kanyang beauty, perfect. Ang kanyang tangkad, ang kanyang perfect talaga. Napakaganda niya. Yan po ang paglalarawan ng Biblia tungkol kay Lucifer. Ating titingnan ang verse 13. Paano ba nilalang si Lucifer? Sa pasimula. Ito po yung nakasulat sa Biblia. Ezekiel 28:13. Sabi niya dito, "Thou hast been in Eden, the garden of God." Saan nang doon si Lucifer? Sa Eden, ang garden ng Diyos. Hindi po yung Eden sa garden ni Adan, ha? Garden po ng Diyos. Sa langit po yun, sa kanyang sabatismos. Na mapapansin ninyo, every precious stones was his covering. No? Lahat ng mahalagang bato, no? Ay, no? Ang mga mahalagang bato nagiging kanyang kasuotan. Ano yung una? Sardio, topacio, diamante, beryl, onyx. Sabi niya dito, pagkatapos sa onyx, jasper, sapphire, emerald, karbongko, gold. Ilan ang ano niya? 10. Ito yung mga kasuotan ni Lucifer. Now, kapag ating pag-aralan ang Biblia, kapag magbabanggit ng 10, universal po yan. Na bakit siya sinusuotan ng mahalagang bato? Ito po yung kanyang designation of office. No? Itinatalaga siya sa isang katungkulan. Na nang ginawa si Lucifer, Lucifer was created and made for a special position. Ito po ang layunin, kaya nga 10. Kasi pag-aralan ninyo ang Biblia, mayroon pong kahulugan ang mga numero. Pag magbabanggit ng 10, ang ibig sabihin po yan universal. Ang dragon, mayroon po siyang 10 sungay. Ang hayop, mayroon po siyang 10 sungay. Napapansin ninyo, yung hayop sa Daniel at hayop sa Revelation 13 at dragon sa Revelation 12, mayroon po silang 7 ulo at 10 sungay. Ano po ang signifies sa 10 sungay? Ito po yung kanilang kapangyarihan na universal. At nang sinusuot itong 10 mahalagang bato, ito po yung ano, he was made for special position. Diba napapansin ninyo ang ating mga highest general natin? Ano bang tawag niyan? Yung general na ikalawa sa presidente. Ilang star general na yun? 5-star general. No? Siya yung, anong tawag niyan? Siya yung pinakamataas sa lahat ng mga general. Ganon din po si Lucifer. Nang ginawa si Lucifer sa langit, Lucifer was created and made for a special position. Kaya nga, ang lahat na mahalagang batong ito, nagiging kasuotan. It signifies his office sa langit. At sa verse 14, ito, gusto kong maintindihan ninyo, kasi
Dito po natin malalaman paano pumasok ang kasalanan. Dito sa Ezekiel 28:14, "Thou art the anointed cherub." Ikaw ang pinahirang kirubin na tumatakip. No? "I have set thee so thou was upon the holy mountain of God and has walked up and down in the midst of the stone of fire." Sabi niya dito, ikaw ang pinahirang kirubin na tumatakip at itinatag kita, no? At thou was upon, ikaw naruroon sa banal na bundok ng Diyos, nagpanhikpanaog ka sa gitna ng nagliliyab na mga bato. No? Stone of fire, in the midst of the stone of fire. Bago sa trono ng Diyos, mayroong mga nagliliyab na mga bato. Pero si Satan, si Lucifer, akyat pababa doon. Hindi si Lucifer nasusunog. Alam ninyo, kapag tayo maliligtas na, ano ang ating pinag-aralan ngayon sa Biblia, yan po ang larawan sa langit. Gaano kaganda. Akyat pababa si Lucifer sa nagliliyab na mga bato. No? Ang kanyang katungkulan, siya po'y anointed na kerubin. Sa langit, mayroon pong tatlong kerubin na naglilingkod. Mayroong tatlong mga anghel. Ang una, kerubin. Ang ikalawa, sila po ang leader. No? Sila po ang mga anghel na naglilingkod sa pinakatrono ng Diyos. No? Sa pinakatrono, mayroong dalawang kerubin na naglilingkod. At mayroon sa palibot nila, mayroon namang apat na mga serapin. Ang kerubin, apat ang pakpak. Ang serapin, anim ang pakpak. Sila naman ang leader sa pananambahan. Kapag mayroong worship sa Diyos, sila naman ang leader. Sila naman ang mabit. Banal, banal, banal. Sapagkat tatlong banal po yon, kasi God the Father, God the Son, at saka Holy Spirit. Kaya pag titingnan mo yung mga pagsamba doon sa langit, ilang beses sumigaw ang sumasamba. Banal, banal, banal ang Diyos na mga makapangyarihan sa lahat. Kasi ang tatlong kadiyosan consists of three person, no? Ang kadiyosan, isang Diyos sa tatlong persona. God the Father, God the Son, at God the Holy Spirit. Mayroon po akong topic niyan, Trinity, kung gusto ninyong maintindihan. No? The anointed cherub that covereth. At dito muna tayo sa anointed cherub. Brother John, ano ba itong kahulugan sa anointed? Kapag magbabanggit ang Biblia na anoint, ang ibig sabihin, to sanctify. Kapag binanggit siya na anointed cherub, siya po ang sinasanctify na anghel. Dalawa pong kerubin na naglilingkod. Once na ang isang bagay o isang ano person na isanctify ng Panginoon, magiging tahanan niya. Kasi magiging tabernacle po sila ng Panginoon. Si Lucifer, isa po sa nagpinili ng Panginoon na magiging tahanan niya. Tabernakulo siya ng Diyos. Kaya napapapansin ninyo sa 1 Corinthians 3:16, hindi ba ninyo nalalaman na kayo ay templo ng Diyos? Ano bang ibig sabihin ng templo ng Diyos? Kapag tanggapin natin si Jesus Christ, isantify po tayo ng Panginoon, at kapag tayo'y isasantify niya, magiging tahanan na po tayo ng Diyos. Kaya na tinawag niya, "Thou art the anointed cherub." Pinili siya ng Panginoon, pinabanal siya ng Diyos. Ang anoint and sanctify, ibig sabihin yan, set aside for a holy purpose. Sa banal na layunin, pinili siya na maglilingkod na pinakamataas. At pinili si Lucifer, isa sa tahanan ng Diyos, na pwede ang Diyos mananahan sa kanya. No? Napapansin ninyo? Pero ano po ang ibig sabihin ng covered? Ang talata, "Thou art the anointed cherub that covered." Ating pag-ano nito, anong ibig sabihin ng tumatakip? Ano ba ang kanyang tinatakpan? Kapag magbabanggit ang Biblia that covered, it means protecting something. Kapag
Siya ang anghel na tumatakip, ibig sabihin, siya po ang protector sa langit. Ano pong ibig sabihin yan, Brother John? Ano po ang pinunotektahan ni Lucifer? Ang mercy seat at ang law of God. Dalawang bagay po ang pinoprotektahan ni Lucifer nung hindi pa siya nagkasala. Una, ang mercy seat. Kaya dalawang kerubin ang nakatayo sa pinakatrono ng Diyos. Because they were chosen as the protector of His mercy seat and a protector of His divine law. No, mapapansin ninyo? Pero nung nagkakasala si Lucifer, protector pa ba siya sa mercy seat? Protector pa ba siya sa kanyang divine law? Alam ninyo, susundan ninyo ang ating pag-aaral ngayon. Sapagkat kung ano ang atake ng maraming relihiyon ngayon, yan din ang atake ni Satanas doon sa langit. Nung hindi pa siya nagkakasala, dalawa po ang pinoprotektahan ni Lucifer. Pinoprotektahan niya ang mercy seat. Pinoprotektahan po niya ang batas ng Diyos. Pero paano bumangon ang kasalanan? Paano niya tinakwil ang upuan ng ang binabaling niya ang pagprotekta sa pinakatrono ng Diyos at sa kautusan ng Diyos? Kaya nga atin po yung malalaman. Ano po ang job description? Iyon po yung job description ni Lucifer sa langit. Kung ating pag-aralan, Lucifer job's description in heaven is protecting the law of God and to sue the holiness of the law. Yan po yung job description niya. Siya po ang nangangasiwa sa buong kapayapaan ng langit. Kaya nga ang langit, isang lugar ng sabatismos. No? Ang langit, isang a place of rest. Kasi siya ang nag-iingat sa kagandahan ng langit. Pinili siya na protector. Pero alam ninyo, ito yung larawan. Kaya nga ito yung iniingatan. Kasi ang lugar ng langit, lugar ng pag-ibig, this is a picture of God. At si Lucifer ang nangangasiwa sa kaayusan. Dalawa pong kerubin. No? At ako'y naniniwala na isa sa kasama niyang si kerubin doon, si Gabriel. At hindi ko lang alam kung sino ang kapalit ni Lucifer nung siya ay nagkakasala. Palagi ninyong makikita si Gabriel at si Miguel. Si Miguel, si Jesus Christ po yon. Pero kasama ni Jesus Christ palagi si Gabriel. Kasi si Gabriel, isa po sa kerubin na naglilingkod. Kaya nga, ang santuario sa langit is a picture of who God is. A picture of God. Ang Diyos as love. God as love. God as pure. Yung hugasan nagsimbolo sa kanyang purity. At ang altar of showbread, no? Ang table of showbread, God nagsimbolo naman ng God as a sustainer. Tapos ang altar of incense, uulitin natin, God as a friend. At saka yung seven candlestick, God as a light. At ang pinakatrono ng Diyos, yung mercy seat, kung saan naglilingkod ang dalawang kerubin, ito po yung katungkulan ni Lucifer. Ating inuulit lang, ha? Para makikita ninyo saan ba si Lucifer naglilingkod. Sa kabanal-banalang dako sa langit, isa po siya sa kerubin na nasa tabi ng mercy seat. No? At sa ilalim ng mercy seat, nandoon ang Ten Commandments ng Panginoon. Naglalarawan na siya po ay God as just. Pero ang mercy seat, naglalarawan naman, God as merciful. Kaya nga, anong natutunan ngayon? Ano bang dahilan kung bakit mayroong batas? Pwede kaya ang kaharian ng Diyos walang batas? Hindi po pwede. Ano kaya ang larawan ng sanlibutan kapag ang sanlibutan natin walang batas? Ipipicture nga ninyo kung ang sanlibutan walang batas. Ang langit nga, walang kasalanan, mayroong batas. Ano pa kaya ang lupa na mayroong kasalanan tapos walang batas? Ano kayang mangyayari? At alam ninyo, hindi kailangan ang maraming batas na magkakaroon ng kapayapaan. Ten commandments lang ang ginawa ng Diyos. Payapa ang langit. Picture of that kind of government. 10 utos lang. Ang langit nagiging lugar ng sabatismos. A place of rest.
Kasi nakikita ninyo ang kagandahan ng langit, pero bumangon po ang rebellion. Ano bang dahilan kung bakit mayroong batas? Ito yung sulat ni Frank Braden sa kanyang aklat. Nagugustuhan ko ito. Sabi ni Frank Braden, ang kung bakit mayroong mga batas, no? Isa lang ang layunin. Laws are established to ensure peace, harmony, order, and liberty. At ang turo ng Biblia, ang sampung utos ay utos, law of liberty. Saan natin mababasa? Sa James 2:12. No? Magbabasahin ninyo yung Santiago 2:12, binabanggit niya sa verse 12, ang Ten Commandments is a law of liberty. Sino mang magkakasala sa isa, magiging makasalanan sa lahat. Ito lang yung batas na hindi pwede labagin ang isa. Kasi pag lalabagin mo yung isa, magiging makasalanan ka sa lahat. Kasi ito po yung kadena na nagtatali sa atin at sa Diyos. Ito po yung batas na nagtutulay sa kanyang nilalang at sa manlalalang. Kapag putulin mo, may kakaroon ng problema, mahiwalay ka. Kaya tinatawag po ito na ang Ten Commandments ng Panginoon, tinatawag po ito na Law of Liberty. Ito po yung mercy seat. At sa ilalim ng mercy seat, ang kaban ng tipan. At anong nakalagay sa kaban ng tipan na ilalim na upuan ng Diyos? Nang dyan po nakalagay ang Ten Commandments ng Panginoon. No? Pero anong ginagawa ng maraming relihiyon ngayon? Sinisigaw nila, wala na ang Ten Commandments, hindi po yun boses ng Diyos. Boses po yun sa kaaway ng Diyos. Dito ninyo matutunan, mamaya ating pag-aralan ang kasalanan, paano bubangon. Now ngayon sa verse 15, pinag-aralan muna natin ang kanyang larawan bago ang kasalanan. Atin namang pag-aralan ngayon paano pumasok ang kasalanan, no? Sabi niya dito sa verse 15, makasalanan ba si Lucifer nung siya'y ginawa? Sabi niya dito sa verse 15, ikaw ay sakdal sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay lalangin. Ang kalagayan ni Lucifer nung siya'y ginawa ng Diyos sa isang banal na layunin, sa isang mahalagang posisyon, sakdal po siya. Hindi po gumawa ang Diyos ng isang demonyo o isang makasalanang anghel. Ang ginawa ng Diyos, isang sakdal na anghel, puno ng karunungan, sakdal sa kagandahan. No? Kaya hindi lang siya sakdal sa kagandahan, ikaw ay sakdal sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay lalangin. Perfect siya. Lucifer was a perfect angel hanggang sa ang kalikuan na sumpungan sa iyo. Mayroong kalikuan na nasumpungan kay Lucifer. Sa verse 16, sabi niya dito, by the multitude of thy merchandise. Oh, nangangalakal na si Lucifer. No? Ano daw? By the multitude, sa karamihan ng iyong pangangalakal, they have filled the midst of thee with violence. Mayroon siyang kinakalakal. Mamaya ating pag-aralan yan. Ano ba ang kinakalakal ni Lucifer? No? Sabi niya dito, by the multitude of thy merchandise, they have filled the midst of thee with violence, and thou hast sinned. At si Lucifer ay ano? Nagkakasala. Ito yung dahilan kung bakit pumasok ang kasalanan. Nang si Lucifer, nang nasumpungan sa kanya ng Diyos ang kalikuan, bakit nakasusumpungan sa kanya ang kalikuan? Nag-umpisa siyang nangangalakal. Ano ba itong kinakalakal niya, Brother John? Mamaya-maya. At dahil sa kanyang pangangalakal, siya po'y nagkakasala. Now ngayon, nang nagkakasala siya, anong ginawa ng Diyos? Therefore, I will cast thee as profane out of the mountain of God. Itinapon siya na parang dumi mula sa trono, sa bundok ng Diyos. And I will destroy thee, O covering cherub, from the midst of the stone of fire. Anong gagawin niya ng Diyos sa huling panahon? God will destroy Lucifer. Pero nasa kasalukuyan pa tayo ng labanan. No? Lucifer is not destroyed yet. Nalipat lang ang kanyang binyo of controversy.
Nandito siya sa lupa. Subaybayan ninyo ang kasunod na talata. At anong sabi sa verse 17? Sa 17, ang iyong puso nagmamataas dahil sa iyong kagandahan. Iyong ipinahamak ang iyong karunungan dahil sa iyong kaningningan. Ito pala yung kanyang kasalanan. Ang kanyang puso nagmamataas dahil sa kanyang kagandahan. Alam ninyo, may mga nanonood dito na maganda, mga gwapo, at ginagamit nila ang kanilang kagandahan, kagwapuhan, na mangbibiktima. At maraming nabibiktima. Ganon din po ang ginagawa ni Lucifer. Ginagamit niya ang kanyang kagandahan, ang kanyang karunungan dahil sa kanyang kaningningan. No? Ang iyong puso, dito siya nagkakasala, ang iyong puso nagmamataas dahil sa iyong kagandahan. At alam ninyo, nang pinag-aralan ko ang Biblia, halos lahat sa mga taong lingkod ng Panginoon na napapahamak, nahiwalay sa Diyos dahil sa pagmamataas sa sarili, at sila po'y hindi nakabalik, napakabalik sa paglilingkod. At maraming mga taong nagtuturing na ang pagmamataas sa sarili maliit na kasalanan. No, hindi po yan maliit. Ang pagmamataas sa sarili, ito po'y against the very character of God. Ang pagmamataas sa sarili, hindi po ito makikita sa langit. At mayroon lang isang ninalang nagmamataas sa sarili, no other than Lucifer. At nakikita ito ng Panginoon iba sa kanyang pamamahala. Nagmamataas sa kanyang sarili dahil sa kanyang kagandahan, dahil sa kanyang kaningningan. At anong nangyayari? No? Aking inihagis ka sa lupa, aking inilagay ka sa sa harap ng mga hari. Mamaya ating pag-aralan. Sino po itong mga hari na nilagyan ni Lucifer ng mga hari na sa kanyang harapan? No? Inihagis ka sa lupa, aking inilagay ka sa harap ng mga hari upang kanilang masdan ka. At anong sabi pa? Yung ganyan ating sabi ni Frank Breden, alam ninyo si Lucifer nagkakasala hindi dahil mayroong nagtukso sa kanya. Alam ninyo kung bakit siya nagkakasala? Ito yung sulat ni Frank Breden. Lucifer made himself unto devil by wrong use of his free will. Ito yung una. Siya'y sakdal na anghel, nagiging makasalanan. Isa lang ang dahilan. Pinili, maling pagpili sa regalo ng Diyos sa kalayaan. Yung maling paggamit sa regalo ng kalayaan, ginamit niyang ang maling desisyon, tinaas niya ang kanyang sarili. At nang ginawa niya, wala pong nagtukso. Ang tao nagkakasala dahil tinukso ng ahas, tinukso ni Satanas. Pero si Lucifer wala pong nagtukso sa kanya, sapagkat sa langit wala pong manunukso. Pangatlo, he became his own temper. No? Siya ang nagtukso sa kanyang sarili. At panghuli, Lucifer chose to withdraw his affection from God and focus them upon himself. Pinili niyang i-withdraw ang kanyang pagmamahal sa Diyos. At sino na ang kanyang minamahal? Sarili. At alam ninyo, ang pagmamahal sa sarili, maraming ang, kahit sa Facebook makikita natin, ang pinakamabuti daw ang gagawin, mahalin lang natin ang ating sarili. Nang tinitingnan ko ang Biblia, iba. Iba po, sapagkat sabi ni Jesus Christ, kung gusto ninyong sumunod sa akin, tanggihan ninyo ang inyong sarili. Kasi isa sa hadlang sa ating pagsunod sa Diyos ay ang ating sarili. Kaya hindi po yun biblical na mahalin natin ang ating sarili. Si Lucifer, ganun po ang kanyang kasalanan. Lucifer chose to withdraw his affection from God and focus them upon himself. At dito pumasok ang kasalanan. At paano ba ito nangyayari ng isang matuwid na anghel na bulusok sa kasalanan? Ito yung sulat ni Frank Preden. Little by little,
by welcoming the selfish thought. Iniisip niya palagi. And repeating the selfish action. No? Patuloy niyang pinipid out sa kanyang mga gawa ang kanyang pagmamataas sa sarili. He become infatuated himself. His whole existence become self-centered instead of God-centered. At ito yung dahilan kung bakit nahiwalay siya sa langit. Kasi ang ganitong pag-uugali, hindi po ito masusumpungan sa langit. At alam ninyo, nung pumasok ang kasalanan sa lupa, tinuturuan tayo palagi ni Satanas, itataas at itataas natin ang ating sarili katulad niya. No? Ginawa tayong makasalanan. Anong sabi ni Jesus Christ? Sa Juan 8:32, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Anong nangyayari kay Lucifer? Nung pumasok ang kasalanan, nung siya'y nagkakasala, nagiging alipin na siya ng kasalanan. No, nakukuha ninyo? Napakaganda ang ating pag-aral. Babalikan natin ang verse 16. At kanina, nabibitin tayo. Ano yung kanyang merchandise? Ano yung kanyang pangangalakal sa langit? Ito dito tayo. Mag-ano tayo ng panahon, mag-google tayo ng panahon, ating pag-aralan, ano itong kalakal na kinakalakal niya sa langit? Na ito yung dahilan na siya ay nagkakasala. No? Sabi niya dito sa 16, by the multitude of thy merchandise, they have filled the midst of thee with violence, and thou hast sinned. No? Ito yung dahilan una niyang ginagawa, siya po'y nangangalakal sa kalagitnaan ng kanyang mga kasamahan. No? Fill the midst of thee with violence. No? And thou hast sinned, therefore I cast thee as a profane out of the mountain of God, and I will destroy thee, O covering cherub, from the midst of the stone of fire. Ngayon ating what was Lucifer merchandising? Ano ba ang kalakal na kanyang kinakalakal doon sa langit? Ang una niyang ginagawa, nagmamataas siya sa kanyang sarili. Nag-iisip siya palagi sa kanyang sarili. Ikatatlo niyang ginagawa, nag-umpisa siyang pangangalakal. Ano ang kanyang kinakalakal? Ano sa palagay ninyo ang kanyang kinakalakal? Alam niyo yung kanyang kinakalakal, una ang kanyang sarili na mabibinta. Na magkakaroon siya ng maraming mga follower. No? Kaya ito yung kanyang kalakal na ginagawa at dito po siya nagkasala. Ano ba ang kanyang pangarap, Brother John? No? Ating maintindihan ang pangangalakal ni Lucifer. Una, kapag ano ang kanya, maintindihan natin kung ano ba ang kanyang pangarap. Nung tinaas niya ang kanyang sarili, ano ba ang kanyang pinaplano? Ito po yung kanyang pinaplano. Alam ninyo, napakaganda pag-aralan natin ng Biblia. Alam ninyo, kapag panoorin ninyo itong topic kong ito, para kayong nanonood ng pelikula, malalaman ninyo ang sunod-sunod na pangyayari. Anong kanyang pangarap sa kanyang mula nang itinaas niya ang kanyang sarili? Isaiah 14:12. Ano't nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga, anak ng umaga? Paano ikaw lumagpak sa lupa? Galing siya sa lupa, galing siya sa langit, lumagpak na ngayon sa lupa. Ikaw na siyang nagpapahina sa mga bansa. Ano't nahulog ka, Lucifer o tala sa umaga? No? Paano ikaw lumagpak sa lupa, ikaw na siyang nagpapahina sa mga bansa? Ito yung sabi niya sa verse 13. Ito yung dahilan kung bakit siya nahulog. Sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit. No? Aakyat daw siya sa langit. Ako'y sasampa sa langit. Aking itataas ang aking luklukan sa mga bituin ng Diyos. Pag magbabanggit ang Biblia ng bituin, sa Apokalipsis, anghel po yun. Sabi niya dito, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Nangarap siya ng trono sa itaas ng mga anghel ng Diyos. Ikatatlo, ako'y uupo sa bundok ng kapisanan. Ano itong Mountain of Assembly? Dito po sinasamba ang Diyos.
nangarap po siya na sasambahin siya, no? Sa kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Sabi niya dito sa 14, ako'y sasampa sa itaas ng kaitaasan ng mga alapaap. No? Ako'y sasampa sa kaitaasan ng mga alapaap. Ano po itong alapaap? Angel din po ng Panginoon dyan. Kaya nga, Jesus will come with the clouds. Anghel din po ang kahulugan sa clouds. Itataas niya ang kanyang kaitaasan. Gusto niyang magkakaroon ng pamamahala sa mga anghel katulad ng Diyos. At ano yung kanyang kasunod? Huli niyang ako. Sabi niya, ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Ito yung kanyang pangarap. At itong pangarap ni Lucifer, ito yung kanyang pangangalakal. Nag-umpisa siyang nangangalakal para sa kanyang sarili na magkakaroon siya ng mga follower. At lo and behold, one-third of the angel. Ating uulitin ang ako. Kapag bibilangin ninyo yung ako, aking, ano ba ang, saan niya nakapokus? Pabansinin ninyo yung ako, nilagyan ko ng dilaw. No? Sa 13, mayroon pong tatlo. Ako, aking, ako'y, ako'y, ako'y. Puro ako. Puro ako, ako, aking. Ano po ang ibig sabihin yan? Siguro naintindihan ninyo. Makasarili. Si Lucifer nagiging makasarili at nakapokus sa sarili. At ang makasarili, hindi po yun papasok sa langit. Kasi hindi po yun ugali ng Diyos. Naalala ko, pagbabasahin ninyo yung Matthew 25, at ginagather na niya yung Matthew 25:34, ang mga maliligtas at hindi maliligtas, katulad ng tupa at kambing. Ang kambing nilalagay niya sa kaliwa, ang kanan, tupa. Sabi ng Panginoon, sabi niya sa tupa, magsipasok kayo, kayong mga pinagpala. Manahin ninyo ang kaharian mula nang itinatag ang sanlibutan, sapagkat ako'y nagugutom, pinakain ninyo ako. Ako'y nauuhaw, pinainom ninyo ako. Ako'y walang damit, dinamtan ninyo ako. Ako'y nangangibang bayan, pinatuloy ninyo ako. Lahat ng ginawa natin sa ating kapwa, saan natin ginagawa? Sa Diyos. Bakit? Hindi tayo nakapuko sa ating sarili. Pero ang taong makasarili, nagtatrabaho para lang sa sarili, para itaas ang sarili, hindi po yun ugali ng Diyos. At sa huling panahon, katulad po sila ng kambing. Sabi ng Panginoon, sasabihin niya doon sa kambing, sa kaliwa, ako'y nagugutom, hindi ninyo ako pinakain, ako'y hubad, hindi ninyo ako dinamtan, ako'y nabilanggo, hindi ninyo ako dinalaw, puro sarili kasi. Kaya mapapansin ninyo, ang mga maliligtas, kaya mayroon pong gawain sa mga maliligtas. Ano ang pangarap ni Lucifer? Nagsigwi lang tayo konti, babalik tayo kay Lucifer. Ano ang kanyang pangarap? Ito yung kanyang pangarap, mga viewers natin. Ang kanyang pangarap, mayroon po siyang limang pangarap. Yung ako, aking, ako, ako, mayroon din siyang limang pangarap. He wanted the throne of God. Gusto niya ang trono ng Diyos. Pangalawa, he desired to be worshipped by angels. Gusto niyang maranasan na sambahin siya ng mga anghel. He coveted the throne but not the character. Nakukuha ninyo? Gusto ba niya ang karakter ng Diyos o ang trono? Trono lang ang gusto niya. Pang-apat, he wanted to be God. When he desired the throne, gusto na niyang magiging Diyos. At nang natalo niya ang pamamahala ni Adan, si Lucifer nagiging Diyos na ng sanlibutan, sangayon sa Korinto 4. Diyos na po siya ng sanlibutan. Natupad ang pangarap niya, hindi sa langit, pero dito sa lupa, natupad. Mamayaan yung subaybayan yan, sapagkat marami kayong matutunan. Bawat yugto ng ating pag-aaral, mayroon kayong matutunan. Yan ang aking ititiyak sa inyo. He wanted the title of the Holy Father. Gusto niya ang titulo ng kataas-taasan. Kaya, ito yung kanyang pangarap. Ating pag-aralan, itong isa, I wanted to be
He wanted to be like God. At ating titingnan natin. Saan ba? Ulitin natin, i-emphasize natin ang mabuti ito sa lahat ng mga nanonood ko ngayon. Isa pang paglilinaw, ililinawin natin ito yung 13 at saka 14 yung kanyang pangarap. Pero sa 14, mayroon pong dalawa. Una, sabi niya dito, ako'y sasampa sa itaas ng kaitaasan ng mga alapaap. Ang alapaap, nagsimbolo po yun ng mga angels. Ako'y sasampa sa kaitaasan ng mga alapaap. Angel po yan. At huli niyang pangarap, ako'y magiging kagaya ng kataas-taasan. Now, ngayon, ating lilinawin ito. No? Paanong gagawin ni Lucifer upang magiging kagaya ng kataas-taasan? At dito po ninyo maintindihan ang galaw ni Satanas ngayon sa lupa. Kung paano siya nagtagumpay sa langit sa pangarap niya, ito yung kanyang merchandising na ginagawa, kalakal na ginagawa sa langit. Ako'y magiging kagaya ng kataas-taasan. Ang ibig sabihin, ito po yung kanyang way of deception. Ano ba ang pagiging kagaya ng kataas-taasan? Uulitin natin. Ang pagiging kagaya ng kataas-taasan, ang pagiging kagaya ng Diyos, ito po ang magiging resulta. Ano ba ang Diyos? God is love. Ang kautusan niya, pag-ibig din. God is good. God is just. God is perfect. God is like, no? Is light. God is everlasting. Ito po ang pagiging kagaya ng Diyos. Pero paano niya dito, ang kanyang pangarap, ang ano niya ang kanyang pangarap? Dalawa ang kanyang pangarap sa verse 14, ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap at ako'y magiging kagaya ng kataas-taasan. Ibig bang sabihin, Brother John, ito ba ang pangarap ni Satanas? No, hindi po yan. Alam po niyong paraan, ang kanyang merchandising doon, ito yung kanyang pangarap. Paano niya ginawa ang pandaraya at nadaya niya ang one-third sa langit? Ito po yung paraan ng kanyang pandaraya, kinukulayan ko ng dilaw. Disguise under holiness. Ito ang dapat ninyong maintindihan. Anong ibig sabihin? Hindi po siya nagsasabi sa kanyang mga kasamahang mga anghel. Hoy, kasamang anghel, ako po'y gustong magiging demonyo. Susunod ba kayo? Yan ba ang sinasabi ni Lucifer? No, hindi. Ang kanyang kasamang mga anghel, inosente. At ito po yung method ng kanyang ginagawa. Yung method of devising, method of deceiving angels, ginamit niya ang disguise under holiness. Ano pong ibig sabihin? And through this method, no? Through this device, many angels offended. Ano po, paano po yun ipapaliwanag, Brother John? Gusto kong maintindihan ninyo itong talatang ito. Maintindihan ninyo yan kapag mabasa ninyo ang talatang ito. At sabi ni Apostol Pablo, hindi katakataka sapagkat si Satanas man nagpakungwaring anghel ng kaliwanagan. Yung disguise under holiness, nagpakilala po siya na anghel ng kaliwanagan. Hindi po siya nagsasabi sa kanyang kasamang anghel na gusto kong magiging demonyo. Ano po, kapag ganyan ang disguise under holiness, paano po yun ilalarawan, Brother John? Kapag magdi-disguise siya under holiness, hindi po siya magpakilala na siya ay kakaiba sa Diyos, kundi katulad sa Diyos. At itong prinsipyong ito, kapag maintindihan ninyo ang prinsipyong ito, maintindihan din ninyo kung paano siya nang daya ngayon sa lupa, ginagamit ang relihiyon. No, sana inyong maintindihan. Paano nito, Brother John, natin pag-aralan yung disguise holiness? Una, kailangan nating hindi katakataka sapagkat si Satanas man nagpakungwaring anghel ng kaliwanagan. Paano niya ginamit ang pandaraya? Ito yung propose. The Lucifer propose in heaven is like this. Magbigay ako ng halimbawa paano niya ito ginagawa. Mayroon tayong dalawang paragraph. Anong gagawin niya? No? Sinulat ko na lang ito. Sabi ni ito yung plano ni Lucifer.
Ito yung kanyang sinasabi sa kanyang mga anghel. Dito yung ito yung proposed plan ni Lucifer. Ito yung paano niya ginawa yung plano. Sabi niya dito, I can be like God. Righteous like God without some law dictating to me how to do it. Nakukuha ninyo? Sa anong sabi ni Lucifer sa kanyang mga kasamang anghel? Pwede akong magiging katulad sa Diyos, magiging righteous, pwede akong magiging banal katulad sa Diyos, matuwid na katulad sa Diyos na walang kautosan na nagdidikta kung ano ang aking gagawin. Nakukuha ba ninyo ang kanyang pandaraya? Na ang mga anghel sa langit, pwede silang magiging banal, pwede silang magiging matuwid na walang batas na magdidikta. Ano ang atake ni Lucifer? Ang atake ni Lucifer ay law of God. Kasi alam ni Lucifer na ang law, transcript of his character. Kapag atakihin niya ang law, maa-atake na niya, mababago na niya ang pamamahala ng Diyos. Ito yung kanyang first attack. No? Ulitin natin. Ito yung kanyang atake, I can be holy like God, righteous like God without some law dictating to me how to do it. At itong estratehiyang ito, ito din po ang estratehiya na ginagamit ng maraming relihiyon ngayon. Maraming relihiyon ngayon inaatake ang Ten Commandments. Kahit walang Ten Commandments, pwede kang magiging banal. Kahit walang Ten Commandments, pwede kang magiging righteous na magdidikta sa tao. At ito yung weapon ni Satanas sa langit. At ito din yung rebellion ni Satanas ngayon sa lupa. Ano bang relihiyon ngayon na ayaw sa Ten Commandments? Pero ito yung tanong ko, pwede ka bang magiging banal na lumalabag ka sa Ten Commandments? Hindi po mararating ang kabanalan kapag lalabagin mo ang Ten Commandments. Kasi nung nilabag ang Ten Commandments sa langit, nagiging makasalanan ang wanted na mga anghel ng Diyos. At ito po yun ang kasalanan ng maraming relihiyon ngayon. Gusto nilang magiging banal, gusto nilang magiging matuwid na walang kautusan. This is the shout of many preacher today. No, isa pa. Ito yung dapat nating matutunan. Sabi niya, I don't need God in order to be like God. No? I can be good all by myself. I don't need God telling to me to do right and wrong. I can determine that for myself. This is Lucifer's argument in heaven. At itong argument ni Lucifer sa langit, ito din ang argument ng mga tao ngayon sa lupa. Hindi na kailangan natin ang batas ng Diyos na malaman natin kung anong tama at mali. At ito yung sigaw ng maraming mga taong nadadaya ni Satanas. Ang pandaraya niya sa langit, dinala niya ngayon sa lupa. At the same method of devising, maraming nadadaya si Satanas. Kaya nga sabi ni Jesus Christ, sa huling mga araw, dadami ang mga bulaang mga ngaral, bulaang Kristo. Ano ang kanilang sinasabi? Wala nang kautusan ang Diyos. The same na merchandise. Ito ang kanilang, ang kalakal ni Lucifer sa langit, kalakal ng maraming mga ngaral ngayon sa lupa. Pangalawa, I want to understand that the virus, itong kasalanan na bumangon sa langit, ito po'y isang virus. Ano bang virus natin ngayon? No? Coronavirus na maraming napapahamak. Ito din ang virus na ini-spread ni Satanas. Ano ang kanyang method of devising? No? Disguise under holiness. Ang kanyang isyo, pwedeng magiging banal ang mga anghel na walang batas. At pinaniwalaan po yan ang kanyang isyo sa langit. I want you to understand that the virus that Lucifer started in heaven has infected mankind today.
Because we are repeating the very same thing. We don't need God to tell us between, oh, between what is right and wrong, between right and wrong. We know it for ourselves. We don't need the law. Ito yung ginagawa ng maraming mga ano. Hindi natin kailangan ang batas, pero anong nagiging resulta ng hindi sinunod ang Ten Commandments law ng Panginoon? Maraming kailangang senador every 3 years. Maraming kailangang congressman. Maraming kailangang mga pulis na madubli ang sweldo. Maraming kailangang mga bangko. No? Maraming kailangang mga kandado, grills, lahat kailangan natin. Kasi ang buong sanlibutan in chaos, no? Hindi walang kapayapaan sa lupa. Ano ang pagkakaiba sa lupa at sa langit? Ang langit mayroong lugar ng sabatismos. Bakit? Mayroong ano, place of rest. Mayroong lugar ng kapayapaan. Alam niyo kung anong dahilan? Sinunod nila ang Ten Commandments sa langit. Ano ngayon nangyayari sa lupa na hindi tinuturo ang Ten Commandments, hindi sinunod ang Ten Commandments? We have a chaos world. No? Ito yung nagiging resulta. Anong sabi niya dito? Alam niyo yung sigaw doon sa langit, sigaw din yun ng maraming mga ngaral ngayon sa lupa. At ito yung sulat ni Apostol Pablo sa ikalawang Korinto 11:13. Sapagkat ang gayong mga tao, ano daw anong sabi ni Apostol Pablo? Sapagkat ang gayong mga tao ay ano? Ay mga bulaang apostol. Kapag mayroong mga ngaral magsasabi wala na yung Ten Commandments, anong sabi ni Apostol Pablo? Sila po'y mga bulaang apostol. Mga bandarayang mga manggagawa, nagpakungwaring mga apostol ni Kristo. Yung mga ngaral na hindi nagtuturo ng Ten Commandments, mangdadayang ano niyan siya, manggagawa, nagpakungwaring mga apostol ni Kristo. Kahit pa yan tawag ng apostol, no? Ay nagpakilalang apostol, mayroong relihiyon ngayon nagpakilalang apostol. Hindi katakataka, sabi ni Apostol Pablo, sapagkat si Satanas man nagpakungwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay na ang kanyang ministro naman magpakungwari na waring ministro ng katuwiran. Napapansin ninyo? Hindi katakataka, no? Sabi niya dito na ang kanyang mga ministro magpakungwaring ministro ng katuwiran. Kasi ito yung tinatawag na disguise holiness. Nakukuha ninyo yung word na disguise holiness? No? Na pwede, ito yung issue niya, pwedeng magiging banal ang mga anghel, pwedeng magiging matuwid ang mga anghel na walang batas. At ito din yung sigaw ng maraming relihiyon ngayon sa lupa. Hindi kailangan ang Ten Commandments, mananampalataya ka lang kay Jesus Christ, magiging banal ka, that is the voice of Satan. Hindi po yun, Diyos ano, ng Panginoon. No? Kaya nga, ulitin natin ang 15. Hindi malaking bagay na ang kanyang mga ministro naman magpakungwari waring ministro ng katuwiran na ang kanyang wakas ay ano, masasang-ayon sa kanilang mga gawa. So ang atake ni Satanas kung paano siya nagkasala ay ano, atake niya laban sa 10 utos. Dati siya ang he is the one protecting the law and the mercy seat, ngayon siya mismo ang umaatake sa mga bagay na kanyang pinoprotektahan. Ang pamamahala ng Diyos, ito yung kanyang object of attack. Ang kautusan ng Diyos. Ano ang kanyang atake? Pwedeng magiging matuwid, pwedeng magiging banal ang mga anghel, hindi kailangan ang kautusan ng Diyos. At ito yung sulat ni Ellen G. White. No? Ako ay nagpapasalamat din sa writings ni Ellen G. White na sa pamamagitan ng kanyang mga sulat, mas lalong nakikita ko ang controversy sa langit. Sabi sa sulat ni Ellen G. White sa Bible Commentary, Volume 4, page 1143, paragraph 1. Sabi ni Ellen G. White, Satan rebellion of so long standing. Satan's rebellion of long standing. The record of some are similar to that
of the exalted angel who was given a position next to Jesus Christ in the heavenly court. Si Lucifer daw, ang kanyang katungkulan, ang kanyang position next to Jesus Christ in heavenly court. Sabi ni Ellen G. White, Lucifer was enshrouded with glory as the covering cherub. Nababalot siya ng liwanag as a covering cherub. Yet, these angels whom God had created and entrusted with power become desirous of being as God. No? Itong binigyan niya ng katungkulan, mataas na katungkulan, nagnanais na magiging kapantay sa Diyos. He gained the sympathy of some of his associates. Dahil sa kanyang pangangalakal doon, nakakuha siya ng mga sympathy by suggesting thought of criticism regarding the government of God. No? Nag-iisip sila, nag-suggest sila ng mga nag-suggest si Satanas ng mga kritisismo patungkol sa pamamahala ng Diyos. This evil seed was scattered as the most seducing manner. Ang ginagawa ni Satanas para daw ito ng mga seeds na kanyang kinakalat na nag-produce ng seducing manner, no? And after it had sprung up and taken its root in the mind of many. Katulad pala ito ng mga binhi, nagbibigay ng duda sa pamamahala ng Panginoon, ng Diyos, sa kadiyosan. Nagdududa na ang maraming mga anghel. At tumubo ito, hinahalintulad ni Ellen G. White, ng isang tanim na katulad ng isang nagsabog siya ng binhi, ng kritisismo at pagdududa, at ito'y tumubo katulad ng halaman at nag-uugat. At nang umuugat na ito sa mga isip ng karamihan, he gathered the idea that he himself had first implanted in the mind of others and brought them before the highest order of angels and the thought of other mind against the government of God, and thus by ingenious method of his own devising, Lucifer introduced rebellion in heaven. No? Nakikita ninyo ang kanyang ini-introduce na rebellion? No? Paano niya ginagawa? Alam kong na inyong naintindihan. Pangalawang sulat ni Ellen G. White, mababasa natin sa, hindi ko lang alam kung anong aklat ito, pero ito yung pamagat. Now, CTR, page 12, paragraph 6. Ito yung sulat ni Ellen G. White. God could employ only such means as were consistent with truth and righteousness. Nang bumangon ang kasalanan, alam ninyo kung anong pwedeng gagawin ng Diyos? Ang mai-employ lang ng Diyos paano labanan ang kasamaan na bumangon sa langit laban sa kanyang pamamahala, isa ang magagawa ng Diyos were consistent with truth and righteousness. Haharapin niya ang rebellion na bumabangon sa pamamagitan ng truth at saka righteousness. Pero si Satan, but Satan could use what God could not. Ang labanan ng dalawa sa langit, si Satanas pwedeng gagamit ng mga bagay na hindi pwedeng gagamitin ng Diyos. Ano ba yung pwedeng bagay na hindi niya pwedeng gagamitin? Yung magsinungaling. Si Satanas pwedeng magsinungaling. Ang Diyos hindi. No? Si Satanas pwedeng gagamit ng flattery. Pwede niyang bubulahin ang kapwa niya, mga anghel. Ang Diyos, ayaw niya yung bulahan. Ang pangmagagawa lang ng Diyos, truth and righteousness. Si Satan pwedeng gagawa siya ng flattery at saka deceit. God permitted him to demonstrate the nature of his claim. No? Pinapahintulutan niya na ang rebellion mag-progress. Kasi gusto ng Diyos makikita niya ang tunay na larawan. Sabi niya, to show the working out of his proposed change in the divine law. Ano yung sulat ni Ellen G. White? Ano ba yung gustong inaatake ni Satanas? His proposed change in the divine law. Ito yung gusto niyang mababago. Gusto niyang magkakaroon ng change. Gusto niyang magkakaroon ng amendment ang
kautusan ng Diyos. Gusto niyan magkakaroon ng reform sa kaharian ng Diyos. Gusto niya ang kabanalan na walang batas. Gusto niya ang katuwiran na hindi kailangan ng batas. Ayan ang reforma na gusto niya. Alam niya, step by step ang kanyang gustong gagawin. Alam niyo, kapag aalisin ng Diyos ang batas, magagawa na niya ang kanyang sikan atak. Until such time, makukuha niya ang sympathy ng majority, maagaw niya ang trono ng kadyusan. Yan ang kanyang pangarap. No? Kasi matalinos si Satanas, inuunti-unti niyang kukunin ang kapangyarihan ng Diyos para ang kanyang trono mai-establish. Pero napapansin ninyo, nakikita ng Diyos yan. His proposed change in the divine law. His own work must condemn him. Gusto ng Panginoon makikita ang kanyang galaw. Pinahintulutan ito ng Panginoon. No? Satan had claimed from the first that he was not in rebellion. Sinasabi niya sa kasama niyang mga anghel, ang ating ginagawa, hindi ito rebellion laban sa Diyos. Gusto ko lang ang reforma. Gusto ko lang ang change. Pwede tayong magiging banal na walang batas? Bakit kailangan natin ang batas? Alam niyo kung anong dahilan? Gusto lang niyang makontrol ang ating right. At kapag mayroong batas, wala po tayong right. Totoo ba yan? Kapag walang batas, wala kang right. Kaya mayroong mga batas ngayon na patungkol sa human right. Yan ang sigaw din yan. No? Yung sigaw ng human right, hindi God's right, ay malaking... Ito po yun. Alam ninyo kung ano ang kapalit sa batas ng Diyos ngayon sa mundo na mayroong kaguluhan? Itinakwil ang Ten Commandments ng Diyos, ini-establish ang human right. At yung human right makasarili. No? Hindi katulad sa batas ng Diyos na Ten Commandments na hindi makasarili. The whole universe must see the deceiver en masse. At pinabayaan ito ng Panginoon. Nag-progress. Pero mapapansin ninyo, kaya nga uulitin natin yung talata, ito yung kanyang kalakal. Naintindihan na ninyo kung ano ang kalakal ni Satanas? No? By the multitude of thy merchandise, thou hast filled the midst of thee with violence. Siya po ang root ng violence sa langit. Ang dating langit na pinoprotektahan ni Lucifer, ang dating langit na sa batismos, nagkakaroon ng violence. Ang sa batismos ay nawala noong nagkakaroon ng rebellion. And thou hast seen, si Lucifer nagkakasala. No. Therefore I will cast thee as a profane out of the mountain of God, and I will destroy thee of covering cherub from the midst of the stone of fire. Now ngayon, ano ba ang definition sa Biblia, Brother John, ng kasalanan? What is the definition? Ano ba ang paliwanag ng Biblia ng kasalanan? Ito yung gusto nating lilinawin ngayon. Pwede kaya na wala ng kautusan, tapos mayroong katuwiran? Tatanungin ko kayo. Pwede kaya na lalabagin natin ang 10 utos ng Diyos at madideclare kang banal, matuwid? Kung gusto ninyong makikita, ano ba ang karakteristik ng mga banal? Sa Apokalipsis 14:12, no? Anong sabi sa 14:12 ng Apokalipsis? Narito ang pagtiyatiyaga ng mga banal, kasi ang mga banal nagtiyatiyaga. Narito ang pagtiyatiyaga ng mga banal. Sila na nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at may patutuo ni Jesus. Dalawang karakteristik ang mga banal. Ang mga banal tumutupad sa utos ng Diyos. Yung mga relihiyon na nagsasabi wala na yung 10 utos, hindi po yun makakaranas ng kabanalan. Hindi po yun makakaranas ng katuwiran. Apokalipsis 14:12, narito ang pagtiyatiyaga ng mga banal sa silang nagsisitupad ng utos ng Diyos. Now ngayon, ang mga lumalabag sa kautusan, ano po ang tawag ng Biblia sa lumalabag sa kautusan? Ito po ang tawag ng Biblia. Mababasa natin sa unang Juan 3:4. Sa mga hindi nakakakita dito, maliit kasi. Ang talata
sa mga lumalabag sa kautusan. Unang Juan 3:4. Itong sabi niya dito, whosoever committed sin transgress also the law. For sin is the transgression of the law. Subukan natin sa Tagalog. Sino mang gumagawa ng pagsalangsang, sino bang gumagawa ng kasalanan, sumasalangsang din naman sa kautusan. Sapagkat ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautusan. Ano bang ibig sabihin ng pagsalangsang? Paglabag sa kautusan. Sa ang bagong ang Biblia, sino mang gumagawa ng kasalanan, lumalabag din naman sa kautusan. Sapagkat ang kasalanan ay ang paglabag sa kautusan. Ano yung kasalanan? Paglabag sa kautusan. At alam niyo yung kanyang merchandise na ginagawa ngayon sa lupa sa lahat ng mga relihiyon na hindi mga anti-Ten Commandments ngayon. Ano ang gagawin nila pagdating sa simbahan? Pagpupuri lang. Pero walang kautusan, walang Ten Commandments na itinuturo. Inaatake nila ang Sabat ng Panginoon. Inaatake nila ang maraming ang Ten Commandments. At alam ninyo kung bakit. Kasi kung susundin ninyo ang Ten Commandments, hindi kayo magiging Sunday keeper, magiging Sabat keeper kayo. Kasi ang ika-apat na utos, Sabat. At kapag susundin ang Ten Commandments, ang relihiyon nila, Linggo, so mayroong pagkakaiba. Mamumulat ang mga membro. At kapag